Dito sa Lights, Camera, Obra, tampok ang iba't ibang celebrities. At kasama natin ngayon ang isa sa mga pinaka-paboritong kuya ng mga programang pambata, lalo na ng Batibot. Walang iba kundi si Kuya Bodjie Pascua. Magandang araw, Ate Tia. Ate daw. Magandang araw sa iyo, magandang araw mga batang Arcangel. Salamat sa pag-anyaya sa akin dito. Naku, Kuya Bodjie, isang napakalaking karangalan po para sa amin na napunta ka dito sa aming Arcangel Tambayan. Naku, hindi ko nga akalain na mapapadpad ako dito sa inyong mundong makulay. Salamat sa iyo, salamat din kay Kuya Tonipet. Siya. Nandyan lang yun. Oo, kapiling natin siya. Oo, kapiling din natin siya. Naku, Kuya Bodjie, ready po na ba kayo para sa obra na gagawin natin ngayong umaga? Palagay ko kakayanin ko dahil medyo nagpa-practice ako kanina sa paggawa ng ating project. Ano po bang gagawin natin ngayong umaga? Mga bata, ituturo namin sa inyo ngayon ni Ate Tia ang paggawa ng isang jazzed up switch plate. Wow! Sa madaling salita... Sa madaling salita, yung mga... Nakikita niyo ba ito? Ang tawag dito ay switch plate. Ito yung makikita niyo sa inyong mga dingding, di ba? Dito nakalabas yung mga switch sa inyong ilaw para bubuksan o papatayin. Pakikita namin sa inyo ni Ate Pia kung paano ito pagagandahin at lalagyan ng iba't ibang disenyo. Wow! Sounds good, Kuya Bodjie. Sobra. Pero syempre, kailangan magpaalam muna kayo sa mga nanay o tatay ninyo bago kunin ang switch plate para sila mismo yung kukuha, di ba? Tama. Teka muna, Ate Pia, hindi ba dapat lumabas muna yung teka muna, Angel? Ay, oo nga, pero naka-leave siya ngayon. Ako na lang muna. Teka muna! Mga bata, tatandaan, huwag niyo basta-basta kukunin ang switch plate mula sa mga dingding ninyo, ha? At baka makuryente kayo. Mabuti na yung nag-iingat. Ayos? Ayos! Ayos. Kuya Bodjie, ano po bang ibang kailangan natin bukod dun sa switch plate? Aba, ang kailangan lang nila ay walang iba kundi switch plate, clay, at stirrer. Okay, simulan na natin. Simulan na natin! Lights! Camera! Obra! Unang step o unang hakbang. Masahin ang clay para ito ay lumambot para madali siyang ihulma. Okay. Tulad nito. Yan. Ayan. Tapos, Ate Pia? Ilalapat natin siya dito sa ating switch plate. Yan, papatong lang natin. Dapat siguraduhin natin na mas malaki siya doon sa ating switch plate. Yeah. Yan. Ganda. Ayan. Ito yung ilalim ng switch plate. Ngayon natakpan na ng clay. Ngayon, gamit ang, kung wala kayong makitang plastic knife sa inyong bahay o galing sa mga restaurant na inyong kinakainan, kahit na anumang plastic na matigas at mahaba na maaring, katulad dito, maaring humiwa sa ating malambot na modeling clay, hiwain natin yung mga bahagi ng clay na sumusobra doon sa gilid ng ating switch plate. Yan. Ayan. Para lumabas yung dating hugis nito na natakpan lamang ng modeling clay. Yan. At tulad niyan. At syempre, hindi lang yung nasa gilid, pati rin yung nasa gitna. Kasi nandyan yung switch, di ba? Oo, para magkaroon uli siya ng butas. Tama ba? Tama. Tama. Teka, magic to. Yan, kita mo. Wow! Tara, butas! Ang galing nga, Kuya Bodjie. Siyempre, ako pa. Ngayon, meron na kayong switch plate na merong, kung maaalala nyo, ganyan yung kanyang original na hugis. Kaya lang, meron na siyang modeling clay sa ibabaw. Ngayon, Kuya Bodjie, siguro pwede pa natin itong pagandahin, di ba? Lagyan natin ng iba't ibang disenyo. Tumpak! So, pwede tayong gumawa rin ng mga disenyo para dun sa ating switch plate. Yung ibang kulay ng clay, yan, ipa-flatten lang din natin yan. Tapos, gawa tayo ng mga maliliit na parihaba o kaya parisukat.
tayong parehaba, meron tayong parisukat. Yan, pwede na natin idikit. Ito, nilinis ko na rin itong, inayos ko na itong ating switch plate kanina. Inayos ko yung hugis ng butas at nilinis ko yung pagkakadikit sa mga gilid-gilid. Handa na siya para dikitan ng disenyo ni Ate Pia. Ay, ako pala. Tayo na, Okay, sige. sige. Ayan po, simpleng-simple mga batang Arcangel, napakabilis gawin. Mas matagal pa yung biyahe ko papunta dito Ay! sa Arcangel Tambayan. Ito ang ating jazzed up switch plate. Yay! Sulit naman ang biyahe, di ba, Kuya Oh, Bodjie? sulit na sulit. Sulit na sulit. Ang ganda nito. Pero mga bata, huwag niyong kalimutan magpatulong pa rin kina nanay at tatay ha kapag gagawin ito. Dahil delikado, baka makuryente. Ay, at hindi lang ganitong klaseng disenyo pwede nyo gawin, pwede rin ganito. Wow. Kung dito sa iisa lang butas ng inyong switch plate, pwede rin nyo gawin sa dalawang butas. Siyempre, hingin kayo ng tulong sa inyong mga magulang at mag-eksperimento kayo sa iba't ibang hugis at kulay. Ang ganda ng design na to, Kuya Bodjie, ha? Siyempre, ako nakaisip niyan. Di ba ako kanina yan? O, di ba? Meron pa kayong mga pahabol tips at pahabol na design mula kay Kuya Bodjie? Tumpak. Ayan, mga bata, gumawa na kayo. Napakadali lang.